masasabi nyo? Maganda po. Ha? Maganda. Ngayon lang kayo nakapunta dito? Opo. What's up guys? Kumusta na kayo mga katibay? So my name is Mark Bumbasi. Nagbabalik tayo sa vlog natin para i-feature ang isang napakagandang tanawin dito sa Sual. At alam ko marami na kayong napuntahan dito sa bayan ng Sual, pero itong pupuntahan natin ngayon talagang nung na-discover namin ni police nung nagbabike kami, wow, talaga ako mismo na taga Sual na amaze ako kasi sobrang ganda ng lugar na to. At sana maabutan natin yung sunset niya. Kaya ito yung tinatawag na Little Baguio ng Sual Pangasinan. So mapapansin nyo, hindi mo na kailangan pumunta ng Baguio, hindi mo na kailangan magpa-swab test, hindi mo na kailangan kumuha ng travel pass para makapunta ng talagang overlooking view na dito sa lugar na ito dahil napakaganda nito. So watch and be excited guys sa pupuntahan natin. Paki-subscribe muna ang channel natin at huwag kalimutan ng bell button para lagi kang updated sa mga ipopost nating video dahil marami pang mga susunod na video mga katibay.
sa taas ng tinatawag na Little Baguio ng Sual Pangasinan. So kung mapapansin nyo, ayan, napapaligiran tayo ng matataas na bundok at talagang nakakamangha yung itsura dito dito ang tinatawag na barangay Siwa West dito sa Sual Pangasinan. Siguro from the highway mga 20 minutes bago ka makarating dito. And yun nga, pagkarating natin dun sa baba, pagkaakyat natin dito medyo matarik kasi siya. Talagang kailangan nating magdahan-dahan papunta dito. Kung gusto nyong makapunta dito, mag-comment lang kayo sa my comment box at subukan nating i-reply yung mga katanungan ninyo. Kung gusto nyong pumasyal dito, you can just visit us at masasamahan namin kayo. And yun na nga, ito ang grabe, ito ang talagang kalikasan na makikita dito sa Sual Pangasinan. Ayan.